Ang may buhaton mo, surrender na lang kas Amerika, surrender na yung flag. Ha? Kaya magaypong kay daganan og paggahi-gahi ka. Ang ganidaganan ng Amerika ako ra isa. Samot nang nanakutawhan. Lagi di ka pang kau silbi. Kay gamahanan kayo ng Amerika. Testing eh. Para makitang katag. Tanaw di mo mong panghandog sa glawas ug ako'y matake. Testing. Pangingi kung ano lang nuklear. Sa ilang salaga sa Amerika. Nuklear. Laser. Kaya daganan na nila. Pag-asahan mo. Bisan pag plus to ng ilang kadaghanon 15 million plus to plus to times to Lagi pag times to 30 million hila lagi pang kaya daganan. Pag-asahan mo pag paningkamot na mo dagan nila. Hindi ka. bisan pag ilan ng ututuhan ng Pilipinas nila ng mga armies Pilipinas ututuhan nila sa Nebersa ko no kay para makusog yung Persa Japan yung Allied Forces kataw na nang Nation Triad po ko na siya Australia bisan pag may Australia mo sa Nebersa niya gihapon na siya daganan kay kusgan ka ng Amerika na. Hindi ng Amerika, atakiha ko kay para kitang katag tanaw di ba pangandos tayo na ako na pumbaos. Baos. Sa una na nila kayo hanggang sila daganan. Surrender na lang yung flag le. Yung badge, surrender to yung badge mo. Surrender kay. Surrender na lang yung flag ug imong kuan. Imuhang badge kay daganan silbi na yung flag nga papel ra ini mo niyo napay badge nga kaya pa na daganan kaway pa lagi kay daganan iwagay iwagay kaya Gata yang bahag. Iwagay. surrender na lang lagi na daganan. Iwagay pag ang flag. Lagi daganan ng Russia lagi. Dili na mapildi. Kaya ako basta na ako din ang pildi. Surrender na ng Amerika. Surrender na lang na sa. Tingnan na lang na yung kalyado nga surrender na lang. Tanay mo ang kalyado nga Russia. Surrender ng kay daganan og na-chase pa ng Amerika, na-check na. Surrender ng Na-check na. surrender ng Russia. Ay mo man ang masakop. Kaya surrender na pag maghimo na kurog bagong bayang magiliw. Hindi ko bayang magiliw bago. Katakan sa may mong bay magiliw. Ora. Ora kag taga. Ora. Ora kag taga pasto. Bahala na, basta kayo. Iwagay sa hangin ang flag. Napakaiba. So ito yung kuan. Ha? So ito yung uniforme kung tinagad ng imong badge. Ito manas yung badge. Ito uniforme butang. Dali dia dong. Wala daganan ng imong kampe. So allied na kasi Russia. Kanang imong kampe nga Amerika. Yung uniform. Diyan na daganan. Tao na pina ng imong ana. Pina ng imong badge sa baga man ibutang. Baga na. Sa baga.
Wagayway ka. Saan man yung pag-storyas. General Pao si President Putin. Manang tambagan nga. Di aray secret. Daray pattern na nga. Di mapildi ni. Buntog na niya mga Amerika. Kaya man sa kahibagon sa secretos pattern sa gira. Saan? Di kong tugan. Sari ang tuganan. Kaya kaniyahang pattern. Naka-briefcase ni. Bisono na sa briefcase. Dili sa panty dai Mura panty. nuclear forces. Nuclear briefcase. Ug ato des panty. Ha? Ug sa panty dai butang dili panty case ba dili briefcase. Briefcase. Basta. Yan yung vlog. Napirma. Wala surrender na lang. Dire na lang kana mo surrender para di ka adlak. Amerika. Kana na lang mga Amerika surindiran di. Nagiraho na siya ron. Takilid naman siya karon. Takilid naman ng Amerika. Takilid naman ng Europe ron ng Amerika. Kanang NATO na. Kanang NATO sus. Piglay ka na. Nalagi na yung nagana ng NATO. Balihan ng NATO. Di ba pildi na na? Ano sama na? Utan. Nawa! Kana na. Pildi na. Luto. O na. Utan na. Pildi na daan. Nga. Pala mo na yung daan. Bisan magpila ka nasod siya. Di mo nang utanon. Di Di mo nang lutoan na. North Atlantic Treaty Organization, sikat pa. Nag-abot din rin na, pildi ka. Ano? Pildi lagi lang nato, nag-abot din rin ako kay nakahibaw kung ano, sabi na. Kaway mo na ha. Bisan pag Saan sa pildi sila rin? naka-country nga, strong alliance ko na sila. Yan na pa, Article 5 ko no. Attack 1, attack all. Article 5. Na attack yun ko ng isa, ma-attack ko na sila tanan. Ako ko na nilang Article 5. Naisog ko na sila na sa uniforme. Kanya, inigamot ni rin ako, pildi na sila daan. Bisa magpila na sila kanasod. Anong pildi man na? Wagay-wagay Daghan na. sila. Pildi. NATO? Mga kasi kapildihan nila. Saan? Balihan ng NATO. Kung sa'yo nga ito. Utan. Ay! Utan. Kamunan na nila. Yung kanan. Yung lutoon. Luto na kayo utan na yan. Pildi kaya ko na sila. Kaya kaunon kaya ko na na. At tayo din. Samot na ng kuwan. USA. United States of America. Pildi kaya ko na. Samot na. Yung lutoon. Ha? Lutoon mo na. Karitar. Ha? Karitar na. United States of America. Yung oras ng karitar pare sa utan. Anong kare-kare man? Ha? Anong kare-kare man? Kare-kare. Kare-kareng usa. United States of America. Kare-kareng usa. Jara. Ay, ginaidagan lagi. Bisa gundaon pa na niyo. Sara, Tayo dyan. Dala. Japan. Saan mo ng Japan? Ha? Saan mo ng Japan? Huwag yung balihan. Japan. Daganan. Talagang Japan. Ay, sus. O, juga ikabalis Japan. Tayo na ng Japan. Himo mong prutas ng Japan. Di, oy! Balihan naman ng Japan. Silhigra ng kuhan. Silhigra ng Japan. Di balihan naman ng Japan. Hindi na. Himo ang kuhag mata ng Japan. Himo mong pinja. Japan ba? Pinja. Panja ba? Panja, Japan. Panja. Pinja. Di. Ang kapilihan ng Japan, silhigra na. Ano naman? Ha? Ano naman? Ha? Masabi mo? Silhigra kapilihan ng Japan. Ano lagi? Silig nga takag. Oo. Saan man? Ito ka na ilang kapilihan na. Ano lagi? Kay
kanang J sa Japan, di ba na J nga jar? Idugang nas alphabet. Pasubraid isa sa alphabet ng J. Ang sunod sa J sa alphabet. JK. K. Oh. Kanang J ilisin nag K. Ang sa'yo mahitabo? Kapan. Kapan. Duk-duk. Ano natin? Silig ra silig. Banana. Dak banana. Silig-silig. Dakpan ra jud ay. Balo juga dah. Aman deh ay. Balo juga mudag. Nah, kapan kasi siya magluk-luk ya. Daganan. Di juga mo surrender. Wa juga kay nasod nga yukbuan. Okay nasod nga yukbuan dai. Okay hari nga yukbuan. Oy, surrender ayo. Di kanera ang amigo. Pero amigo na ang bandi kam mo yukbo. Di. Ano man? Wala gito ito. Antay na ko'y moto. Sa moto nimo. Walay hari og nasod akong yukbuan. Ano man? Matinud-anon lang ako sa kagaling kong sarili. Ata. Shout out sa ni bro galing og ni First Utara be. Ha? Shout out sa ni galing og ni Utara. Ha? Shout out sa ba ni bro galing og ni First Utara. Ano nang shout out? Shout out ko da ni kan bro galing og ni First Utara si. Out. Shout out. Shout out sa ko ni na. Ni bro galing Og ni sa First Utara. First Utara. Oh, shout out. Og ni Kumusta mo na? Kumusta? Og ni Brother Soledad. Og ni Brother Soledad. Kumusta mo na? Pag-ayo-ayo mo sa inyong kagalingon. Okay. Stay smile. Stay smile. Walang magkainon sa basta smile.